Paste. Dumache. Tikvitsa. Paprika. Luk. Rampir. Pangkain sa mo. Wow, sarap to sa ano. Oh, galing sitaw. Grabe, para nasa Pilipinas. Grabe pa. Sa ating thank you, Ivy. Ganito, isang cup. Mainit na tubig na kagad. Oh! Ano mga benefits niyan? Marami po. Fight infection. Antibacterial. And what else? Lily, benefit And of beautification, beautification of the skin, and the strengthening of the bones. Ay, okay, ang ganda. Ano ba?